The Peña Francia Festival Civic Events is presented by the City Government of Naga, headed by Mayor Lenny Robredo and Vice Mayor Gabi Bordado. Platinum sponsors, Coca-Cola and San Miguel Brewery. Gold sponsors, Dito Telecommunity, Pepsi Cola, Lotus Blue Hotel, the official residence of Miss Bicolandia candidates. Silver sponsors, BDO, McDonald's, LYRR Realty Development Corporation, Developer, Deca Homes and Uma Hotel and Residences, Trailworks Construction and Supply, Robinson's Naga, Summit Hotel Naga. Bronze sponsors, Avenue Plaza Hotel, Bicol Isarog Transport System Incorporated, Biggs, Development Bank of the Philippines, DLTB Co., the official transport service of Miss Bicolandia candidates, Downtown District Hotel, Philinvest Land, Developer, Futura Monte, Fronera Philippines Incorporated, Ginebra San Miguel, Globe Telecom, Hotel Sogo, JBE, Jaime Bichara Enterprises, Jollibee, Las Automotive Corporation, Mang Inasal, Lupa Incorporated, Mega Prime Foods Incorporated, Motor Trade, Nature Spring, Pocari Sweat, Smart Communications, South Star Drug, LCC Malls, Sierra de Ibalon Travel and Tours Incorporated, and PLDT Home. Pag lagi na lang bitin, mapapa-what if ka na lang talaga. What if sulit ang data mo? What if consistent ang connection sa bahay? What if lahat ng to kaya dito? Dito, you can do more with long validity. More kawanan para sa lahat. Tara, dun naman sa iba. San man ang food trip, ano man ang cravings, pasarapin yan with Pepsi. Mas masarap na iba. Mountain Dew! Pag-umay sa kainan! Pakis ng citrus ang kailangan! Mountain Dew! Umay! Basta! Round 2? Tikman ang adventure! Tayo na lang ulit, Jomart. Ayaw mag-move on sa ex? Walang point yan. Pero may McDonald's rewards? May point yan. Now, every McDo order earns you points for free rewards. Download now. Tayo na lang ulit, Jomart. Ayaw mag-move on sa ex? Walang point yan. Pero may McDonald's rewards? May point yan. Now, every McDo order earns you points for free rewards. Download now. Ready to level up your mall day? Just tap our Malls Plus app and let the fun begin. On your way to Robinson's Malls? Check the transport guide to get there. Arrive in style. Time to explore. Tap the directory. Shopping deals? We got you. Perks for pets? Happy Pets Club is here. Feeling hungry? Dining deals right there. Movie and chill. Here's a deal. Feel the thrill. Looking for more perks? Play and win. Events and concerts? Join the fun. Free parking? Made easy for you. Tap, show, and go. All the fun in your hand. Tap into the Plus Life now.
Go make dreams real. Let's go! Go for it with Globe Prepaid. Pilipinas, panahon na natin mag-G-Fiber Prepaid. Nakaka-stress ngayon dati. Nagtatrabaho ka online, pero putol-putol lang internet connection. Ngayon, sa G-Fiber Prepaid, mabilis. At wala pang buwan-buwan na binabayaran. Mag-G-Fiber Prepaid. Palinya na sa bahay. Pilipinas, panahon na natin mag-G-Fiber Prepaid. Nakaka-stress ngayon dati. Nagtatrabaho ka online. Malaki, pinakamasarap, Chicken Joy. Pinaka-pinipili or pinakamalaki, pinakamasarap, Chicken Joy. Kaya chosen by 4 out of 5 Pinoy. Pinaka-pinipili or pinakamalaki, pinakamasarap, Chicken Joy. Pag lagi na lang bitin, mapapa-what if ka na lang talaga. What if sulit ang data mo? What if consistent ang connection sa bahay? What if lahat ng to kaya dito? Dito, you can do more with long validity. More tawanan para sa lahat. With the fastest mobile network in the Philippines. Kaya dito tayo, mapag-gaming, streaming, video calls, kulitan, chikahan, adventures! Lahat ng to, kaya dito! Tara, dun naman sa iba. San man ang food trip, ano man ang cravings, pasarapin yan with Pepsi. Mas masarap na iba. Mountain Dew,
Pag-umay sa kainan. Pakis ng citrus ang kailangan! Round 2, umay, basta! Round 2, tikman ang adventure! Dreams do come true. Gold. Nasa McDona. New Golden Chicken Curry Filet. So flavorful. So sarap. Sulit busog. 99 pesos lang. Download the Armos Plus app today and enjoy your dining deals right there. Tap into the Plus Life now. Download the Armos Plus app today and enjoy your shopping deals and discounts. Tap into the Plus Life now. Ang secret ingredient ay yung mahanap mo yung saktong diskarte para sa'yo. Samahan pa ng kasangga na sigurado, hindi kay papalya. Kahit anong bigat, kayang-kayang sabayan, lubakman o ahon ng biyahe. Para kung saan man tayo makarating at para sa mga susunod pang ruta. Yung tumutulong maghatid, magserbisyo at syempre sa pagbahagi ng aking kwento sa mas marami pang tao. Mga inaanak, bagong trip ng ninong nyo. Yan ang hino. Hindi ko inakala na magkakaroon ako ng sariling bahay. Dito pa lang po, kay lupa po mismo. Maganda po pag magkaroon ka ng sariling bahay kasi yung binabayad mo hindi sayang. Meron talagang may ipapamana sa mga anak someday. Parang lagi na kami excited umuwi, ganyan. Kasi sarili na namin siyang bahay. Lahat tayo may kain mang inasal. Di mapipigil ang kamayin para solve ang kain. Bigay todo sa Only Rice. Sige lang, laban! Tak-tak all you want. Ikaw ang masusunod. Sausaw to the max. Sasaya. Go na go lang. Pag nilalasap, ang sarap. Iba-iba man ang kain, solve ka dito. Yan ang kain mang inasal. Tara! Mega! Ang papremyo sa Mega Milyonaryo Promo! May 50 million pesos SSS worth of prizes dahil sa 50th anniversary ng Mega! Mega sa dami ang papremyo! May GCash, kotse, at 5 winners of 1 million pesos! Kunin ang code sa lata at i-PM sa page ng Mega Sardines! Sali na sa Mega Milyonaryo Promo! Pilipinas, kapulo ang kwintas ng pera.
Pag lagi na lang bitin, mapapa-what if ka na lang talaga. What if sulit ang data mo? What if consistent ang connection sa bahay? What if lahat ng to kaya dito? Dito, you can do more with long validity. More tawanan para sa lahat. With the fastest mobile network in the Philippines. Kaya dito tayo. Mapag-gaming, streaming, video calls, kulitan, chikahan, adventures! Lahat ng to, kaya dito! Tara! Dun naman sa iba! San man ang food trip? Ano man ang cravings? Pasarapin yan with Pepsi! Mas masarap na iba! Mountain Dew! Tag-umay sa kainan,